Tingnan na natin yung updates na ginagawang bahay dito sa likod. Hi, Auntie Inda. Ay, Lolet. Ito pala si Auntie Inday din. Kaya na ang Salinas naman na portion. Salinas portion. Sako pala yung ano. Abalayan ni siya o kalawagan na. Dito kayo bahay. Si Kayo. Tatlo ang sing. hindi si Ansing lang dito, 'di ba? Hindi, kayo. Yeah. Tinura na. Maibik na kami. So dito na raw kami. Ihiwalay na lang kami ng tutuluyan. Sabi ni Brenda? Ayan o. Malinis na bahayan naman si. Ang araw ko. Paano ito mapapas... Hindi mo magpasok. Ikaw nga ito maraming lalaki kagabi. Upat ka buok na hindi mo malang ako inofera na, Ma'am, si baka eh. Diba? Wala. Visit ka ng sisir. Di ba? Binigyan ko lang sila pang snacks. Pero ayoko lang ng ganun-ganun. Sabi ko chichirya lang. Hindi ko sinabing pati alak. Visit sila. Puno na mangga to? Sayang. Ano pa naman yan? Magbunga na ngayong March yan. Ado naman yung papin. Yung tapon sa itong buwahan gani na apil. Kanang anahaw ba? Oo ka na o. Itong pagbira dito ang kanta kahoy. Natamaan. Ay, manang. Nadamay. Nang kay ginguna kung tiguwa nga magpalana. Asa na bit na. Lani lubi. Kaysa magpalita tong tigulang sa tag-jis. Pang ano? Di pwede Paris basta tambal. Ano gagawin? Ano? Oil? Panghilot. Lana. Oo. Manang. Lana ha? May mga lata dyan, tita. Saka asa ito ka dyan. Bit-bitan mo nang. Oh, ito may ato. Ano ko? Barato ko magkilo sa lata. Ha? Dito kang kuan. Pwede naman itubil ni atong gihatag gigaga. Siyempre, Yun yung mga ano. Yung mga tawag dito. Alam mo kay ano? Mga dried na dahon. Yung iba kunin pang gatong. gagana ni tulo nang. Lanahon man. Malaki din tong ano na to, lupa. Itong pangatungol. Kaya lang, paano yung magiging anuhan ng tubig, no? Tita, paano yung magiging daanan ng tubig dyan sa likod? Hindi, ayan o, ano yung tubig na yun? Sapa man na. Sa basakan? May sapa anak ka naman. Oo nga, yung anuhan ng tubig yun, di ba? Sa palayan? Pailan o kuan aron dili mga kasulod ang tubig. Tubig, o, kasi yan, o. Batan ginagawa. Kana pa rin ba ato kuno na. Hindi, ito o, yung sa ano ba? Sa likod? Dito na kaila oh. Sa ano yun, di ba? Sa palayan? Palay niya kaya papa. Ano ako na payo ng kanal diya para di masulod gibot ka sa una. Di gibot ka man sa kanal sa una kay para diya mag ligo-ligo ang mga pato sa una. Wala na una lubi kay yala nahon. Yan tita, yung ano niya, pipigaan hanggang sa magmantika. Hindi lulutuin. Gata. Lulutuin. Yung parang gagawing latik, ay ano. Tapos yung mantika nun, Tika uy kwa. yun yung panghilot. So kailangan 5 piraso, 3, ganun, 7. Hindi pwedeng, Paris. oo, Hindi pwede nang upat. 2, 4, 6, 8, ano.
Oh, sige na. Sige na. Naman yung pinilapugan kay Tsaka ano pa? Ah, ito yung mga kahoy na ano, galing dun sa naputo. kanis siya, dalon ginadya sa tunga diyan ang lapugan kay mga damage man yung mga kuan sa lapugan niyo. Oh, sayang. Diyan sa tunga dapat, di ba? Sayang nga to, oh. Sa bagay, magtubo pa Kanang naman. lapugan nila diya ay pambutang ta ng mga lukay kay lapugan. Ugali. Kay kuan man Kuan man sa palaya. palaya lang sa Aso mo guna kay green pa. Di ka na malakuan. Yung git lang siga. Ang musiga. Sige na gito ganyan. Ay, yan na sila. Mga pamangkin mo. Kuta daw. Dito yung mga pamangkin ni Brenda tsaka mga tita niya kasi para mabigyan ng extra ano. Para mabigyan po sila ng extra na racket din dito sa farm. maligo ko to. Maligo daw sa basakan. Nagpapaalam doon sa tito nila. Bata ni Karen. Maligo ko nung dapli sa karon tapos ami kuan langgong. Maligo ko na dapli sa karon. Ah, pang ano? Gatong? Na? Uy, yan tanan nilang ba ang kuan anaon kan. Yuta, hindi ko alam kung paano gagawin. Alam mo naman yung pamangkin mo. May bigla na hala, boy pa yung shirt na yun ah. Terno yan. Kamusta na asawa mo? Okay. Ano sabi ng doktor? Okay naman maano sa gamutan? Wala naman siya vitamin C. Binigyan naman siya ng vitamin. Kami na lang ng mga gulay. Ah, okay. Kailangan magpalakas ang resistensya. Kaya ang kaso niya, hemoglobin lang Ah, okay. So kailangan mahabol. More problema niya. Wala siyang problema ng mga kidney, mga Internal organ. Okay naman. Ayan, kamusta tita? Tapos na? Patingnan na natin yung kanilang ano. Yan. Wow! Okay na. Oo, pwede na makapag-start ng ano. oh, karong 18. O, pwede. Sa 18. Wala pa, pera. Basta 8, pizza 8, 28. Mo ginanting tarok. Ah, sa ano bahay? Kapag, ano, yun ang magandang pizza. Amo ng pizza, magkuan ka. Magsimula. Ang ano, ino Ayon daw sa feng shui. May pa feng shui expert pa lang ating mga auntie eh. Manang magapoy magkuan ano. Manang manyapoy magporma. Kasi ang magkurman. Oo, si Mama Sita. Magpunta sila mamaya. Dito muna kayo mamaya kasi mag-ano pa, mag-lunch ba? Ah, may Anniversary nila, di ba? Sorry man niya karon. Oo, anniversary nila. Day. Bukas dayon. Kayo, birthday mo. kayo pala ang Tagaraw. Yes, ma'am. Ah, tama. Kayo pala ang Tagaraw. Eh, Kaya kan akala ko De Leon. Ito mga Tagaraw. Lima ni kapatid na bilin. Ilan kayong babae? Apat. Ah, 4 na babae. Tulungan lalaki ito na ano na. Ah, nagpaalam na, nagbakasyon na. Brenda, kasi ang sana ulit kanang nakasunod ang sana. Siya ang nakasunod. Oh, may kapatid kami na ano, bayo. Na Bex. Ah, Maganda. tapos si Brenda hindi, no? Si Brenda, yung liwat ng tatay namo. Si yung Brenda, apuhan. yung kasing-kasing niya maganda. Ah, ang puso. Puso, ang puso. Yeah. Pila tanan. Ay! Ma'am si. Maganda. May ganyan din ako sa ano namin. Yan o, yung bamboo ba? Sa lupa namin sa Pangasinan. Kaya lang pinaano ko kasi pinamamahayan ng halas. Oo. Pag ganyang ano. Puawon ko ni Brenda. Pero hindi, okay lang ganyan ka ano lang. Wag na, kasi yung sa akin makapal na ba? Marami. Okay lang mga tatlo.
Mga ganyan yung makikita mo pa. Pero yung kasi sobrang dami. Doon siya pamahayan. Sa bahay ng Halas. halas. Tapos nasa ano siya? Ako na gini, kaya habang na paano kayo? Taas. Mataas na. Mataas na siya, oh. Maglatay diyan, ang halas, maglatay-latay. Putulin mo. Iyo, Eto. kasangkwet. Pang ano nyo. Ay, naamoy mga isda pero gagmay lang, oh. Asan yung malalaki? Yung tilapia. Ayan, oh. Ito? Hindi yung tilapia. Ayan, oh, mga gamay ba, oh. Yun. Mm. Mga Ay, gagmay malaki pa. dito. Wala nga eh. Hindi ko pa alam. Ayun. Yung white. Oh, yun, yung white. Kala ko wala na yung tilapia eh. Malaki na yun. Meron pa pala. Saan na kayo, tita? Asan na mo? Ang... Bata, ang apate yan. Ah, Lang kaliya dani. sa swimming pool, yung mga bata daw. Diyan ko magbasa. Dito naman ang balwarte ni Nina sa gilid. Eh, di ba ano yan? Hindi ba to isasama sa rip crop ba? Ano? Ito, ano ng bato? Ano itatanim mo naman dyan? Ha? Wala nang itanim dyan na ano? Itong mga bulak ba? Wala na. Magsabi sa madama, tamnan. Ako wala tanong dyan, no? Sa una, no? Taas na siya. Sabi ko dapat ganyan yung mga mga halaman dito sa ano ba? Sa mga gilid ba? Para tsada maganda tignan. Yan ba yung kinakain na pako? Hindi. Hindi yan yun. Hawig lang. Si Amanda kasi magtatanim si Brenda dito, naalala namin. Nagtatanim siya dito ng mga halaman, ng mga ano ba? Basta may tanim ba siya? Pag siya nagbasak, tanan. Nadadamay. Hindi ba yan yung Carabao grass? Yan yun. Tapos ito mga to, parang ano to? Hindi mo. Yan? Ha? Talbos. Hindi. Pan yan? Ang ganito. Damong ligaw din? Kunin ko yan. Tanan. Hindi mo na itanong na ako, pero kung ka na kay. Kailangan patubok. Ayak pa ito. Na-miss mo dito sa Inaguan Farm na? Tinood. Kami ba yung nagkuha na? Sa simula pa, di ba? Wala lang. Kami ba yung dito? Puro bato pa lang dito, no? Kami nagkuha na. Basak pa. Basak pa yun. Ay na magdala-dali dai. Wow, uwi na. Ano na, mana man sila datong niag adlaw. Di ba nakuha niya, di ba? Kanay pula ba? Ay, di tato. Pero di tato. Ay! Gada ko rin yung dagway ha. Merry Christmas! Mo siguro nang litson, oh.